ng branch doon. Sarap yung nasa sa loob ito. Atas na atas. Hawaan ko na. Oo, ganun. Ganun din. Yung sa amin na Litson, ano nilalagay niya yung... Mabit na lang. Oyster sauce. Oyster sauce. Nilalagay niya, nilalamas siya dito oyster sauce. Ano? Napapalood ko, ano lang eh. Asin lang ata at saka ano yun. Okay, Marvin Agustin next. Sa kanya hinahalo niya yung... Sa bagong patay, ayos yun. Mang Tomas, ang oyster sauce. Yung batik siya lang, hinahalo niya asin. Nilalamas siya dito. Yung nga sa akin order ko minsan, may seafood sa loob eh. Oo, yung may mga ano, mga sequence ko. May hipon. Ano? Mahirap ko lagyan na pa niya ng kanin, bigas ba? Ito yun. Isang hain na lang, no? Seaman. Oo, ganyan. Ito ulit, maraming sinulit dyan. Raji, dandahanin natin muna doon. Walang gloves. Partner, okay lang sa inyo? Okay lang? Total, nandiyan na lang yung ano eh. Maapoy na rin, tingin lang kung ano. Diba siguro pupunta kayo dyan sa mga ano. Ba't may okra? May okra. Ganyan, haba. Eh, sukat mo dito, bro. Sige. Sige ka. Sige. Yan, ganyan. Huwag pa. Ganun pa.
kita tayo eh. Inom tayo ng beer. Bawasan kaya konti upper dyan sa ano, Edgar. Ulit ka ra. Sabi kasi, yung tali mo, tanggal. Angat tayo, angat. Paglabas sa lagar, ikaw na bahala. Mag-dumiskarte naman natin. Ikaw na bahala, dumiskarte ba? Yan, kaya mo siguro di sila lumabas ba? Ikaw na bahala, magsabi na ano. Bahala sila, basta makakain tayo. Kanina ba? Yung hindi magkakuha ng business, parang nagamit pa. Oo. Okay, wala kang problema doon kasi wala kang naman sinasabi. Oo, kaya katahimik ka ako eh. Hindi lang makigalit na yung sabi. Dati, Baka may regla. Tawain na, tawain. Dapat